guys! I'm here, I'm back. Welcome to my channel! Kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe, click the share, and the comment. Thank you so much. Hello guys, ito na po ang una kong ginagawa kapag ako maglalaba ng aking mga ukay-ukay, ng aking mga nakuha doon sa mga napulot natin doon sa haraj, sa Friday market. So, ang una kong ginagawa, ito, pagkita ko sa inyo ha. Yan, binabanlawan ko siya. Tapos banlawan ko siya ulit. Itutuyo pa to, babanlawan ko siya. Pagkatapos ko siyang banlawan, ilagay natin sa plangganang malaki. Tapos, ilagyan natin ng pinakuloang tubig. Kailangan magpapakulo tayo ng tubig. Magpapakulo tayo ng tubig guys. At mainit na tubig talaga, yung kumukulo talaga sa apoy. Doon sa may kusina. So, ginagawa ko ngayon, nagpapakulo ko ngayon ng tubig doon sa may kusina. Para, so, makailang ulit tayo magpakulo kasi marami to, kailangan marami siyang init na tubig. Lagpas dito ang tubig niya. So, ilagay natin siya sa malaking timba. So, ngayon, ito, nagawa ko na. Gagawin na natin ito ngayon. Ito ulit. Yan. Kakamayin ko muna siya. Banlawan. Tapos ko siyang mabadlawan guys. So, ilagay na natin sa malaking timba. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig. Kapag nailagay ng mainit na tubig, pag pantay yung init na tubig, kailangan ibabad natin siya ng buong gabi. Bago natin laban ulit. Pakita ko sa inyo mamaya. Laban natin siya ulit. Pagkatapos malaban ulit, pakulo na naman tayo ng init tubig ulit. So, kailangan 2 times siyang mapakuluan ng init na tubig guys. Yun ang ginagawa ko. So, papakita ko sa inyo mamaya. Ito na guys, nagpapakulo na ako ng init na tubig. Nagluluto din ako dyan ng tuna. Pambaon bukas. So, ito na yung init na tubig. Pakuluan muna natin yan. Na maka 5 beses ako magpakulo nito sa isang timba talaga. Para pantay yung init niya. So, kailangan 2 times tayo pakuluan yung damit para safety talaga guys. Okay? So, ganyan siya guys. Lagyan natin siya ng sabon. Damihan nyo ng sabon paglagay guys. Lagyan natin ng maraming sabon. Tapos, tsaka natin lagyan ng init na tubig. Mainit na tubig. So, yung parang white na kulay, yun may nahalo pang blue dyan, pero hindi yan nagka-color. Kailangan magkakasama yun siya. Tapos, yung mga decolor natin, i-separate natin. Yung sa tingin mong nagkukulay talaga siya yan, tulad nito. Kailangan siyang nakaseparate kasi kung hindi, magkahawa-hawa na yan sila. Magkahawa sila ng kulay. So, i-spray natin yung sabon. Okay, natapon na. Spray natin yung sabon hanggang ilalim. Para kapag may init na tubig na yan, makababad siya sa sabon. So, makababad siya sa mainit na tubig. Lagyan na natin ng init na tubig guys. So guys, kulo na po siya. So ilalagay na po natin ito doon. So, hindi pa siya puno. Lagyan pa natin. Magpakulo pa tayo ulit. So guys, dahil masyado na siyang puno, dagdagan na lang natin siyang unti. Yan. Ito ang sununod ko kasi punong-puno na pala siya. Ngayon, kailangan
idiinin. Kasi lumalabas ng tubig. Hindi natin. Dagdagan pa natin guys. Kulang pa to. Kailangan mababad siya lahat. Maibabad yung lahat ng damit. Sa mainit na tubig. Hindi po hindi maibabad lahat yan. Yan. After that, ito na naman lagyan natin. Dagdagan pa natin guys. Yung punong-puno. Yan guys, umuusok siya guys. So, ibabad natin siya ng isang buong gabi or kahit buong araw sa mainit, sa pinakulo ang mainit. Yan. Hindi nagbabago ang kulay niyan guys, kaya huwag kayong mag-alala. Yan. Kailangan makababad siya. Para sure, baliktad-baliktad natin mamaya. So, hintayin natin bukas. Bukas ko na siya. Labhan sa washing. Labhan natin siya sa washing. After malaban siya ng washing, banlaw. Pagkatapos siyang banlawan, pakulaan siya ulit. So, bukas ulit. So guys, babad na po siya ng magdamag. Mainit pa rin yung tubig, pero magdamag siyang nagbabad. Labhan na natin. Yung unang salang, nandito na po. Yan. Kailangan maraming tubig. Tapos babanlawan natin siya mamaya. So now guys, lalabhan na po natin siya sa washing. Lagyan natin siyang panibagong sabon. Hello guys! Tapos na po siyang nalabhan. Ngayon i-dryer ko na siya. Pero bago ko po siya i-dryer, kailangan po natin ipakuluan ulit ng mainit na tubig. So ngayon, habang nagbabanlaw ako nito, nagpapakulo din ako ng tubig. So lalagyan ko na siya ng mainit na tubig ulit. So kailangan 2 times guys, pakuluan siya ng tubig bago mo i-dryer. So bago mo siya i-dryer guys, kailangan po malamig na kasi baka masira yung washing machine natin. So ngayon, malinis na po siya. Kailangan lang natin ng ibabad ulit ng mainit ng tubig. So hintayin natin ng mga 1 hour para lumamig ang init na tubig. Pwede na natin i-dryer ulit guys. So ito na po siya lahat. Tapos may natapos na po tayong 2 kain. Mayroon pa rin ngayon sa washing sa loob. So ang dami po nating nalikom na mga ukay-ukay guys. So ngayon, umpisahan ko na siya ulit para matapos na tayo. Ayan guys, lumamig na po siya. So, i-dryer na po natin yung mga nilagyan natin ng pinakulo ang tubig. Ayan. So, ayun pa. Lalaban ko pa yun. Kuluan ko pa yan. Ayun pa. At saka mayroon pa tayo sa loob na tapos na kahapon. Yan lahat guys. So, tapusin ko na ngayon. I-dryer ko na kasi malamig na po siya. Hindi na po siya mainit. Ito na yung iba guys, natapos ko kahapon. Ayan, sinold ko na siya. Yung iba, so marami tayong nakuha guys. So, paplansyahin ko na naman yun siya. Pag matapos na po yung lahat, paplansyahin ko. Pag na-dry ko na po, isasampay natin mamaya. Yan, ito paplansyahin ko. Tapos, i-check natin isa-isa kung ano yung mga nakuha ko. So, samahan niyo ako guys. Hi guys, yan na po yung mga nalabhan natin. Ipapasok ko na po siya sa bagahe. Hindi ko na po siya isa-isahin kasi sobrang dami. Pinold ko lang siya po. So, hindi siya masyadong halatang marami kasi pinagsama ko siya. So, that's all for today guys. See you next vlog. So, ipapakita ko po sa inyo sa pagbabagahe ko. Pabagahe ko po yan. Ipapakita ko po sa inyo ang ating mga nakuha. Thank you so much. Bye-bye!